Siyempre, tatanungin din natin yung presyo ng kanyang mga latag ng alimango, no? Boss, magkano yung alimango mo ngayon? 500. 500. Sa alimasag po? 300. O, 300 pesos, no? Sa mga latag niya dito ng mga alimango, alimasag. So, ito talangka. Buhay pa yan, ha? O, 300 pesos po sa mga talangka na naghahanap po. Ayan po yung presyo. Talaga medyo mahal ang ating mga talangka. Dahil napakadalang po talaga mailatag to sa Malabon Fish Market. Eh, magkano kita ngayon? 280? Same price. Nalinis na. Ang niya, mas lalo. 80 rin niya, mas lalo. 280 rin. Ayun ang mga presyo ng mga isdang bakoko. So yan po yung sariwang gagaong. 240 sa mga salmon. Na local ay 200 pesos per kilo. Magkano po, Nay, per kilo? 140 po. Tawilis nyo po, Nay. 120 na lang po, no, sa mga latagan. So, sariwa pong mga isda. Pagsamahin ko na to. Ang tinatawag nila maya-maya, puro ulo-ulo. 100 pesos na kilo. At yung pinakakatawan po, laman ay 120. Yan. 140 lang. 140 sa per kilo. Pwede pa 130. Ayun, pwede pang 130, no, sa mga isang cream dory. Ayan, no. Boy, 100 lang yan. Isang kilo. Yan po yung cream dory, no, na mabibili po sa Malabon Fish Market. Bilong, 100 pesos na tumpukan. Oo, maganda yung mga ano nila, oh. 100 pesos lang po yan, ha, mga isdang chabeta. Kaya 100 pesos na tumpok ng mga tipon. 320 sa per kilo. Sarap yan sa pangat, eh. Yung bajanga. Pangat na kamatis. Tumpukan 100 pesos, Boss Gerald. Mga tilapia, oh. Mga tumpukan ng mga surahan. 2 kilo may kitchen niya. 180, bayaran mo to. Surahan. 250 sa mga kilo ng mga limasag. Ariado na yan. Ariado na. Galing 280. Yan, 280. Ngayon, 250 na lang. Tapos mga isdang binduan. Magandang umaga sa ating lahat at dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, no? So update tayo sa kanilang mga latagan na ating po makikita at may update. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito yung mga latag nila, no, may mga hito, alimasag, buhay na alimango na inyo pong mabibili. At meron din po mga talangka. So napakaganda ng mga latagan po nila dito. Ayan po yung alimango. Alimasag nila. Hito. Ay, wala po yung bayan. So sa mga nagtatanong, siyempre tatanungin din natin yung presyo ng kanyang mga latag ng alimango, no? Boss, magkano yung alimango mo ngayon? 500. 500. Sa alimasag po? 300. O, 300 pesos, no, sa mga latag niya dito ng mga alimango, alimasag. So ito talangka. Buhay pa yan, ha? O, 300 pesos po sa mga talangka na naghahanap po. Ayan po yung presyo. Talaga medyo mahal ang ating mga talangka. Dahil napakadalang po talaga mailatag to sa Malabon Fish Market. So yun, yung hito magkano? O yun, 240 po. Sa nagtanong po sa atin, ang hito, ang presyo po ngayon ay 240 ang per kilo. Tapos thank you, salamat. Dito tayo kay B1, B2, ang laging magkasama. So, Wala na akong panin. oo nga. Parang hindi ko kayo nakita dito. Maaga nakaubos. Eh, basta
Sold out na naman. Ito, kitang ganda, oh. Tandaan po. Eh, magkano kita ngayon? Lalaki na yan. 280? Same price. Nalinis na. Ang niya, Boss Lando. Ito rin niya, Boss Lando. 280 rin. Ayun ang mga presyo ng mga isdang bakoko. Tapos, mga Dagdag pa yan, boss. kitang ganun din po yung presyo. So, salamat po. Thank you. Ito naman yung ating mga taong na matataba. Taong magkano isang tabo? 100? May 100 pesos. Ito ba yung kagaya kahapon, bibigay 150 dalawa? Jay, ano na yun, mataas na ngayon eh. Ah, mataas na. Yung kahapon talaga, no? So, 100 pesos kada tabo ng mga tahong po natin sa Malabon Fish Market. Yan po ang kukumpleto. Ngayon ang Boss Lando, babati ako. Ah, shot. Shout out B1 B2. Shout out. Good morning, good morning. Ayan, matataba po talaga yung kanilang mga latag dito ng taong. Ayan, no? Batang bukla mo, pula pa. Batang ni... Tapos yung mga talabar, 100 pesos. Dati, Jake Cyrus. Salamat ha, thank you, thank you. Wala bang kiss? Ayun. Ayan na naman sila. Si B1 B2. Oo, minsan-minsan lang naman gawin yun. So, salamat ha, thank you. Busy pa sila, hindi, mamaya pa ako punta doon. Dito muna, inuna ko, dyan muna ako nag-start. Salamat. Dito ang presyo. Shoutout po. Shoutout po kay Lola. Ibigay sa Razor. Ayun, shoutout po. Good morning, good morning. Enjoy po sa pamimili. Salamat, salamat. So, nandito tayo sa pwesto. Shoutout po. So, ito yung mga presyo ng mga hipon. 300 pesos na kilo. At may mga mais din po dito na mga latag, no? 4 pieces, 50 pesos. Pwede na po kayo makapamili. Ayan, mga mahilig magbulalo, ayan. Pwede po yan, no? Mais, 4 pieces, 50 pesos. So dito yung gulyasan natin pumalo ng 230 ang kilo. So napakadalang kasi ng mga gulyasan. Boss Lando, Good ito morning. 200 na, Boss Lando. Magkano presyo niyan? 200. 200 lang? Oo. Niloloko mo yung mga customer eh. Kalate, bakit? Ay talaga oh. So yan po yung mga presyo na Ayun o, 230. 250 lang umipon namin mga idol. 250. Ayun. Pwede pa shoutout? Shoutout mga YGSMW! Shout out. Good morning. Salamat, salamat. So dito naman tayo. Hindi niya nga alam nyo. Punta na nga ako daw, pababa na ako. Wala akong... Puntahan mo lang daw yung lagyan niyo, wag tayo na dito. So grabe, ang daming tao. So ganyang kadagsa po ang ating mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Hipon. So yun po yung mga na-update natin sa kanilang mga latag. At dito 300 pesos ang mga kilo ng hipon. Shoutout sa'yo, Boss Lando. Shoutout sa'yo, good morning. Enjoy lang sa pagtitinda. Pupunta na kayo dito. Ayun, shoutout po Ate Lorna, good morning. So ganito po yung mga eksena natin sa bayan ng Malabon. Napakaraming tao, ayan. Dagsa. So ito po yung mga kilo ng saging. 70 pesos, 120 sa mga ubas. Ang presyohan po ngayon dito ay 200 pesos. Ate Lorna, salamat. Alam niya hindi ko kilala. So yan po yung price update natin sa mga latag ng mga isdang bakoko.
Dito meron per piraso ng mga bangus, 140, 130 kada isang piraso. So yan po yung mga latagan na atin pong nakikita at na-update. Ayan, no? 130, 140 na mga kada piraso. So pili lang po kayo ng inyong mabibili mga bangus. At dito 240 sa mga isdang gagaong. So hindi tayo gaano makapasok dahil sa dami ng mga mamimili, no, na pumasok dito at dumayo sa bayan ng Malabon Fish Market. So yan po yung sariwang gagaong. 240 sa mga salmon. Sa local ay 200 pesos per kilo. Isa lang nga yung binigay ko lang 280 sa'yo eh. So pinagkakaguluhan ng mga latagan dito, no, sa Malabon Fish Market, yung mga hipo, no. Kalati lang. Dami nito ya. Magkano kilo mo, hipon? 300 lang, may libre kiss. 300 pesos. 300 pesos. So 300 pesos na kilo ng mga hipon. So dito naman po yung mga kiluhan din ng hipon, mga palo rin po ng 300 pesos kada kilo, no. So dagsa yung mga mamimili, oh. Ganyang kadami ang dumayo. Talaga ang pinuntahan at sinubukan nilang puntahan ang bayan ng Malabon. So presyo 300, may 280, may 330 at 320 per kilo ng mga hipon. So presyo ng mga latag ng tilapiyang Batangas 130 at 120 per kilo. At yung sapsap natin magaganda, oh. Stick fish, oh. Tinda na pala, stick fish, guys. Tinatapon lang namin yan sila. Magkano pa tayo? Magkano presyo? Sa lulbot. Sapsap? 240. 240, malalaki mga sapsap. Anong isda to kaya? Stick fish. Ha? Stick fish. Anong tawag kuya? Stick fish yan. Stick? Karate kid. Kapatid ni ano to eh, si Patalay. Sarap yan, sabaw. Ang prito, sarap yan. Sabaw, sarap sabaw yan. Kapatid ng Batalay. Dragon fish. Ino tayo yan, 90 pesos na kilo. sa amin. Mas magandang tawilis, no? Latag ni nanay. Pag may natira nga, Tapos mga isang banak. hihirain, nahanap namin siya ng mga Bisaya. Sabi ko, walang mapakyaw ngayon yun. Malalim to eh, no? Happy Sunday, Lodi. Wait lang. Dahil tao. Di nga ba kasingit? 270 sa kilo ng ipon. Ito kay nanay yung mga sapsap niyang sariwa, napakaganda at mga islang tawilis. Meron siyang mga latagan. Magkano po, Nay, per kilo? 140 po. Tawilis niyo po, Nay. 120 na lang po, no, sa mga latagan. So, sariwa po mga isda. Pagsamahin ko na to, pero magkano rin to, ha? 300 pesos na kilo ng hipon. At ito po yung mga bangus pandaing. 140 per kilo at ngayon lang tayo nakakita ng latag dito ng bangus ni Boss Maki at 80 pesos sa mga isdang tilapia, no?
Shoutout sa'yo, Tiyo. Nabuhay ka na naman. Shoutout sa'yo, Tiyo. Oh, shout out sa mga masisipag natin mga ano, boss. Makmak, ayan na. So dito bigit. So tinatawag nila maya-maya, puro ulo-ulo. 100 pesos na kilo. At yung pinakakatawan po laman ay 120. So yun lang po yung mga na-update natin sa bayan ng Malabon Fish Market po. Ng kanilang mga latagan ng isda na mabibili sa bayan ng Malabon. Dito, mga isdang cream dory at 110 na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Ate Pat, magkano kilo sa mga laman yan? 140 lang. 140 sa per kilo. Pwede pa 130. Ayun, pwede pang 130 no, sa mga isdang cream dory. Ayan o. Buo, 100 lang yan? Isang na isang kilo. 100 kilo. Yan po yung cream dory no, na mabibili po sa Malabon Fish Market. Salamat, Ate Pat. Wala si Potpot, no? Sa kabila. So, yun ang update at busy ngayon dito si Avatar. So, yung presyo ng kanya mga tilapia naman dito ay 80 pesos na kilo. Yan. Pinipilahan. Oo. Pinipilahan talaga, boss Lando. Kasi kahapon, nakaubos si Boss Edmond ng tilapia. Sarap niya, no? Pwede to, te. Bilhin. Tapos 130 sa mga bangus pandaing. So shoutout sa'yo, Boss Edmond. Good morning sa'yo. So order to. Order to. Napakarami. So kahapon nakaubos ka niya. Ngayon bagong latag na naman. O, di ba? So ang ganda ng mga ano niya ng mga tilapia, no? 80 pesos na kilo, ganyang kalalaki. Salamat, Boss Edmond. Thank you. So dito yung 130 na mga kilo. Bangus pandaing, no, sa latagan. At mga tumpukan po ng mga isdang bilong, 100 pesos na tumpukan. Oo, ang ganda yung mga ano nila, oh. 100 pesos lang po yan, ha, mga isdang chabeta. Tumpukan. Kaya 100 pesos na tumpok ng mga tipon, 320 sa per kilo. Bubuli, yan. 75. Isdang bajanga, 100 pesos kilo. Sariwang isdang bajanga. Ang ganda ng ano, no? May tumpok tayo, 100 pesos. Murang-mura na, no? Ayan po yung presyo. 100 pesos na tinumpok. Ayan, no? Tapos ang kilo, 100 pesos. So, daming tao. Daming tao. Di magkaundagaga sa pamimili. Sarap yan sa pangat eh, yung bajanga. Pangat na kamatis. Ito yung mga bagsat. Malaki mga bagsat. Tapos tumpukan 100 pesos, Boss Gerald. Ng tilapia, oh. Hey, shout out kay Hazel. Shout out. Hazel. Gawa ng vlogger dito. Ayan pang hamo. Shout Magkano yung presyo ng ganito? 150. 150.
Yan po yung bagsat, no? 150 sa per kilo. Pre, naglilinis kayo. Tumpukan 100 pesos sa mga tilapia. Mas magkano dyan? Mga tumpukan ng mga surahan. 2 kilo may kitchen niya. 180 yan, bayaran mo to. Surahan. 250 sa mga kilo ng mga limasag. Ariado na yan, boss. Ariado na. Galing 280. Yan, 280. Ngayon, 250 na lang. Tapos mga isdang binduan. Boss. Nagkano kilo binduan? 180 na per kilo isdang binduan. Ariado na. Shoutout dyan sa mga kamag-anak niya sa Canada. Ayun, shoutout. Hindi sa kamag-anak niya sa Canada. Pwede nyo na lang ako padala. Ayun, yung maganda narinig natin. Baka pwede nyo po siyang padalhan ng Gcash sa kanyang account. So, shoutout. Yan yung laman ng isdang binduan. Manabaw. Sarap niya, no? Napili rin. Ayan, yung mga latag nila. So, dito naman tayo. Shoutout sa'yo, Boss Jeff. Shoutout sa'yo, boss Ando. Nag-request si Junel. Ano daw? Shoutout sa'yo, Boss Jeff Baliw. So, mga isdang parrot fish. So, yan po yung mga tinutumpok po nila, no? Tapos lapu-lapong maliliit. Yan po yung mga parrot fish ay masarap gataan yan. Yan ang masarap na luto dyan sa mga isdang parrot fish. So, yan po, no? So, yan yung mga latag nilang tumpukan ng mga lapu-lapu at parrot fish. So, tawid pa tayo dito. Dito naman tayo sa kabila sa mga bentahan pa ng mga tilapia ang Batangas. Dito ay 120 per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no? At sa kabila ay 120 sa pwesto ni Annalyn Bernardo. So, yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latagan ng tilapia. Dito kay Agustin, 120 ang mga kilo rin ng tilapiyang Gando. Batangas. 1K na lang, boss Ando. Shoutout si Agustin. Shoutout, boss Ando. Lugi! Lugi ako! Lugi ako! 340 sold out. Sold out, 340. Brian Flores, no? 340 ang kanyang mga kilo ng mga ipon. So, salamat, Brian. Thank you. So, paubos ang talong ni Lodi, tsaka ng mga ampalaya niya, no? So, 90 pesos ang kilo. Magkano yung talong mo? 60 lang, 60. 60 pesos na kilo ng mga talong. So, yung milong po natin dito ay isang piraso, 100 pesos. Papaya ay 25, isang piraso. 60 pesos kalahating kilo, bali 120 per kilo.
So yan po yung mga latag dito na mga mabibiling prutas sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy lang ang ating update sa ating makikita mga latagan sa Malabon. Shoutout sa'yo, Lodi. Oy, shoutout. 200 pesos sa mga kilo no, ng mga pusit kalawang. Tapos dito kay Moy Moy, ayan po. 50 at 100 pesos Moy Moy. 50, 100. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Tapos mga talaba. Yan, bakla dyan sa laban natin. Ayan, yun po yung mga latag dito. So, shoutout sa'yo, Lodi. Good morning. Good morning, Boss Lando. Shoutout ko lang. Na-customer natin araw-araw. Yun, ang sinasabi ko talagang binabalik-balikan ka ng ating mga masugid na customer. Pipiling ko siya namili sa akin. Oo, always. Always siya, walang palya. Ayun. Basta tilapia, no? Tilapiang Batangas, Liboy Tilapia. So, ang presyo ngayon ay 110. Pang-anim na, Boss Lando. Pang-anim na box na. Pang-anim na box na kanyang nilatag dito sa Malabon Fish Market. At ilan na lang ang natitira? Isa na lang. Isang box na lang po. Grabe na lang yata to. Oh, isang box na lang natitira, no? So, sold out na naman si Boy Tilapia. Dagdagan kasi kahapon yung mga sukay ko. Hindi ako naabutan eh. Kaya nga, pati nga ikaw, di kita naabutan eh. Nandun ka sa tahong eh. So, 110. Alam mo, sa nakabili ng tilapia, kay Agustin. Eh, wala rin Kuya Romy. Wala na rin. O eh, doon na lang po bumili. Napabili tuloy ako doon ng marami. Ka-vendors naman natin. Oo, mga ka-vendors naman natin yan, kaya walang problema yan. So, 110 na kilo ng kanyang tilapiang Batangas. So, salamat, El! Oo. Mga presyo. So, may konting build up kasi sa dami ng tao na mga namili sa Malabon Fish Market. Good morning. Ito, 290 na per kilo, no, ng mga hipon. 290, na kilo. Magkano ito, Boss Maeng? Shoutout sa'yo. Ha? 150, pangalawang dating na. Pangalawang biyahe na to. 150. 150, mas mahal na to. Ito, yung murang unang dating natin. Ayan, 130 at may 120 po. Yan po yung tilapia ng Batangas. Tilapia o bangus ni Boss Maeng. 150 na rito, 150. Bangus tagupan na kanyang latag, no, sa Malabon Fish Market. 150 sa kanyang mga presyo. Ipon ma'am, putit ma'am, ipon putit. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay niyo po kay Boss Lando Explorer sa ating vlog, no? So nagsa at dinubog itong bayan po ng Malabon ng ating mga kababayan, no? So shoutout sa ating mga kababayang OFW na nag-aanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon at sa mga kababayan po natin, no? Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga silent viewers, shoutout po. At sa Team Burautan, shoutout po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.